Yaw mo, nag-drone. Okay, one more. More pa. Pabigyan na ta. Okay, nalalik mo. Brenda, pabigyan ni Okay, may mga pagbilang tayo. Okay, 1, 2, 3, isa pa. One more. Gusto ko yan magbaba. Oh, bukupain mo yan, ma'am. Emotional! Kuya, yun nasa likod. Kasi. Kasi! Ay! Ano? Ang bigat sa bag ko. Kanino ba yan? Ibigay mo sino may-ari ng tubig. Kanino ba yan? Tubig, ma'am. Tubig, ma'am. Thank you, Cass. Thank you, Cass. Iba na lagi ka. Kuwan yan. Event ako sa Natasha. So, grabe, after 9 years. 9 years, 10 years. Pero yung aming barko. Sasakyan. This is my first time na magsakay sa barko. Port of Balingwan. Pila mo kabuk inday. Okay na na ito. Thank you. Bakit na po kami ng barko? Tayo mga bakla. Thank you so much, Cass, sa ticket. Walay hassle. Taas na. Nasa taas. Yung mga gwapo kayo, mga simart. Yes! Nasa taas ba?
Girit-girit lang pa. Bayaw-yaw ba na itong niakikit anak ko kay kipambuak ang mabuti niya sa sama. Umadang ini sa ako ang mangko. Ayaw mo, nag-draw mo. One more. More pa. Picture na ta. Okay, dali mo. Brenda, picture ni. Dugay, may mga pagbilang tayo. Okay, 1, 2, 3, isa pa. Okay. Oh. Uy, natapos din. Nahila. Dili na kay hangin kayo. Nandun din si Inday, yung kanyang mga friends sa Kamigli. 1 hour away from Baliwan. Yan yung kami ginailas guys. Bato sa pwede din talaga sila ngayon. Pero mga buti-buti mong buti, nagkatalaban-talaban. Dali nagkasunan siya. So we're gonna stay here kasi medyo mahangin later. Then nagkapasagilid. Pwede mo gila si dito. No smoking, only packing. Yeah, pa ni Twitter. Ay, hindi dagat. Pwede mag-anak lugar. Isa of course. Go, yun na mag-video na ba? Bawal din siya. Smoking is strictly prohibited. CCTV is on the way. First time mo? Magalap, di ba sa bato? Ay, magalap na lang. Magalap ito bato. Isa. Light mo. Init kayo diya. Ilang minutes lang yan, ayun na yung isla ng Kamigli. Malapit lang siya. Hiwalay kami, yun si Ivy, tsaka si Neil. Yun naman yung dalawang singkit. Kami si Jigja, si Argel, nandun kasama yung ating mga boys. Si Rhea, dito ko
sa, marami kami sa likod. Together with Britney. Yan yung mga sa smoking area. Ang ganda. This is my second time. First time ko nagpunta ron is kasama ko ang road trippers. So nakapasyal talaga kami, nakaikot kami ng gusto. So ngayon, it's our second time. This time, it's business and pleasure. So may trabaho kami at the same time, magbabakasyon na rin kami kasama ng mga akla. So hopefully, baka more events pa. Ganon. Hindi naman more aura. Kung meron, why not, di ba? Becky na me. So, be good to us, Kamikin. See you later!